Good morning guys and welcome back sa channel ko. Today mga boss, bibigay ko sa inyo yung top reasons ko kung bakit nga ba gustong gusto ko ng owner type Jeep. So why I decided to buy an owner type Jeep, tsaka yung mga bagay na gusto ko sa kanya compared sa ibang cars. First thing, syempre, yung gusto ko sa owner type Jeep, yung utility na kaya niyang gawin. Actually, ang owner type Jeep mga boss, hindi lang naman yan pang hanap buhay o pang business. Primary reason ko kung ba't ako bumili ng owner type Jeep is for business purposes. Pambili namin ng mga paninda sa aming tindahan. Pero on the other hand, nagagamit din namin siya for family use. Kasi ito yung first car nga namin. So kahit saan mga boss, dinadala namin to. Pagka gusto namin mag-mall, yes, dinadala namin to sa mall. Sa kahit na anong mall pa yan. Yan, nakarating na nga rin to ng CCP Complex. Nakarating na rin to ng World Trade. Imagine niyo, dinadala ko yan doon. Kahit nakasabayan ko doon is yung mga naggaganda sa sasakyan. Hindi ako nahihiya. Tapos, pagdating naman sa business mga boss, wala tong pinipili. Okay, so dinala ko na to sa grocery, dinala ko na yan sa palengke, sa Balintawak. Sa mga nakapasok man, tsaka nakapamili na sa Balintawak. Alam niyo kung gaano kasikip doon. So sa mga merong kotse dyan, let's say isang brand new Toyota Vios, o kaya meron kayong kahit na hindi na brand new pero makikinis na sasakyan pa or pick up man lang, try nyo dalhin sa Balintawak yan. Tignan natin kung mailalabas niya ng walang gas-gas. Itong owner type Jeep namin, pinasok namin yan doon ng ganyan, lalabas yan ng ganon. Wala yung ka-damage kasi unang-una syempre hindi naman nagagasgas yung aming body. Stainless kasi to, so kung magasgas man yan, mas madali lang din yung mabura yung gasgas kumpara sa mga kotse na kapag nagkagasgas, magkano ang pa-repair ng per panel? Pinakamurang repair ng panel is 2,500 pesos, di ba? Tapos try nyo rin guys na yung kotse ninyo or yung pickup ninyo, kargahan nyo ng isda. Ito, nagamit na namin to nung namimili ng isda yung bayaw ko. Kinarga namin dito yung mga isda nya. Problema, kalaban ng sasakyan pagdating sa pagkakarga ng isda, yung kalawang, kasi tubig alat yun, so magkakosyon ng kalawang sa lahat ng metal parts ng sasakyan. Ito stainless ang body, although may mga metal parts ito like yung chassis, yung lip spring, tapos syempre mga bolts, studs, yan, mga metal parts yan. Pero madali na lang kasi yung, kasi once na after namin dumating galing sa pagtitinda, huhugasan agad yung sasakyan or tutubigan, kasi yung interior nito kahit buhusan nyo ng tubig yan, walang problema kasi ano naman yan stainless flooring naman yan Ang mababasa lang naman sa loob niyan is yung upuan. Pagdating naman sa maintenance ng owner type Jeep mga boss, napakadali rin ng maintenance ito. Una-una, mura yung mga parts Hindi naman siya ganoon kamahal na parts kasi basic pa yung engine nito, carbureted type pa yung engine nito. So walang computer box na magpapahirap sa mechanic at saka sa magpapahirap din sa diagnosis, and also hindi mahal yung pyesa. So pag hindi mahal yung pyesa, hindi rin nahirapan si mechanic, yung labor cost is hindi rin ganoon kamahal. Yung mga overhauling job nga ng gantong klaseng makina usually nasa 20,000 lang, general overhauling job na yon. Compared mo sa mga makina ng mga let's say mga Toyota small body na minsan umabot pa ng 30,000, depende, mas mahal yung labor cost nila. Although mas bago kasi yung mga makina na ginagamit nila, kasi dito sa mga owner type Jeeps, kadalasan na ginagamit na makina rito is mga K-series engine, mga Toyota 3K, 4K, 5K, tapos pagdating naman sa diesel C190, C221, so depende yan. So maliit na makina lang ang ginagamit dito kasi lightweight lang naman ang owner type Jeep. Since madali lang ang pagme-maintain ng owner type Jeep mga boss, ibig sabihin madali lang din matutunan na pag-aayos nito. Actually mga boss, tulad sa dati kong video, ayan pinakita ko, na wala akong alam sa pag-ayos sa sasakyan, pero dito sa owner type Jeep na to, dito ako natuto. Dito ko pinag-aralan lahat. So kahit sa mga nag-aaral sa TESDA, lahat ng nag-aaral ng automotive technology dyan, lahat ng school na yan, pansinin nyo, ang unang-unang makina na makikita nyo sa mga schools nila, hindi mawawala dyan yung Toyota 4K engine, which is ginagamit sa mga owner type Jeep na kagaya nito. Kasi yung Toyota K-series engine ang isa sa mga toughest built engines. Tapos isa rin siya sa pinakamadaling ayusin, basic, most simplest
engine na ginawa, kaya madali siyang matutunan eh. Kaya sa mga schools makikita ninyo Toyota 4K engine lagi yung mga makina na nakalagay, di ba? Kaya kung gusto mo matutong magmekaniko, tapos gusto mo ng isang sasakyan na mapag-aaralan or mapagpa-practicean, maganda ang isang owner type Jeep. May mga owner type Jeep na binibenta ng mahal, pero wag na kayong kumagat sa ganun. Bumili na lang kayo ng mga murang owner type Jeep. Yes, may mga defects, may mga pagawain, pero since mag-aaral nga kayo mag-ayos ng isang sasakyan, maganda yung mabili ninyo. Yung may mga gagawin pero hindi rin naman kayo lugi sa ipagagawa or sa mga piyesang kailangan palitan. Maganda pa rin na sakto lang yung magiging cost nung bibilhin ninyo, di ba? Kung makikita nyo, luma na tong owner type Jeep ko. Actually sa akin pa lang is 9-year-old na itong owner type Jeep na to. Sa previous owner pa, so more or less siguro mga na 20 years old. 20 or more years old na itong owner type Jeep na to. So medyo pangit siyang tignan, interior and exterior, pero napakadali lang ang pagpapaganda ulit ng owner type Jeep to. Magpapalit lang ng trapal na halagang as far as I can remember, nasa 5,000 pesos ang huling paggawa ko ng trapal nito. Tapos yung pagpapabuffing nito para gumanda ulit, siguro mga nasa 8,000 pesos. So more or less mga 13,000 pesos lang yung gagastusin ko. Kung papaypinturahan ko ulit yung ilalim, yung chassis, yung molye, yung differential, siguro gagastos ako ng 1,500 or sabihin natin 2,000. So nasa 15,000 lang magagastos ko para mapaganda ulit itong aking owner type Jeep. Samantalang sa mga kotse, let's say na lang sa sedan, ang pinakamurang painting job na ginagawa sa mga sedan, yung hilamos na tinatawag, na siguro nasa 18,000 to 20,000 pesos na. Kasi yung Mitsubishi Lancer nung biyanan ko, nung pinahilamusan niya yan, 18,000 ang hiningil niya, pero siningil sa kanya. Pero ilang taon na yun eh. Hindi ko na nga matandaan, siguro baby pa yung panganay ko, so ilang taon na yung panganay ko ngayon. Next thing na gusto ko sa owner type Jeep mga boss, syempre matibay ang owner type Jeep. Para sabihin ko sa inyo, itong owner type Jeep ko twice na itong nabangga. Nabangga na to sa likod. Makikita ninyo, ang una nabangga rito, gulong. Wala siya masyadong damage, pero yung pagkakaalay ng gulong medyo hindi na siya straight. Medyo bumaba rito sa bandang part na to kasi nabangga to. Yun lang yung pinaka damage niya. Talagang bumaba lang to. Tapos yung next damage niya, papakita ko rin sa inyo. Way back 2017, may nakabanggaan akong isang Toyota small body. So nabangga niya ako dito sa aking rear right part nitong aking owner type Jeep. Ano to, na yupe. Makikita niyo yung damage niyan. Yung nakabangga akong kotse, wasak yung kanyang bumper. Tapos itong owner type Jeep ko, ayan lang yung naging damage niya. Na-UP lang to, tapos medyo nabakbak itong ano bang tawag dito. Hindi ko alam kung stainless strip ito eh. Basta na-UP yan, tapos nabakbak to. Tapos pang ginawa ko, pinapukpok ko lang. Tapos winelding ulit. Ayan, tapos kailangan na lang dyan buffing para mawala yung scratch mark na yan eh. So magiging okay na ulit itong owner type Jeep namin. Ang ibig sabihin mga boss, napakatibay ng owner type Jeep. Imagine niyo sa ganong klase ng bangga, yung nakabanggaan ko, basag yung bumper, warak yung bumper, pero itong owner type Jeep ko, yan lang yung naging damage. So matibay yung mga owner type Jeep, especially ito, yung ganito kakapal na stainless. Ganito pa yung mga stainless dati, yung makakapal. So hindi to basta-basta na yuyupe. Ayan. Yung ibang owner type Jeep ngayon, medyo maninipis na yung stainless na ginamit eh. Pero itong owner type Jeep ko, makapal yan. Tapos ang kagandahan sa kanya, as in buong nito, pure stainless, pati flooring yan. Front tsaka yung rear, makikita nyo, stainless yan lahat. Kaya ilang taon pa ang bibilangin, magkasama pa rin kami nitong owner type Jeep ko. Kasi nga, ang mabubulok lang naman dito is yung mga metal parts, like yung chassis, yung mga stud bolts, tapos yung mga lip spring, yan. So yun lang yung mga mabubulok dyan. So papalitan na lang yan after siguro ilang years pa, kasi yan medyo nagsisimula na siyang mag-rust. Syempre ang owner type Jeep hindi magpapahuli sa mga car show yan. So ang dami-daming mga owner type Jeep ngayon mga boss, especially mga builders na mga naggagandahang owner type Jeep. Kaya nga ilang beses din akong bumabalik sa Firebird Display Center, doon sa kaibigan ko kay Sir Edward Ignacio Olivares, si Tamiya Master kung tawagin ko. Tapos si Sir Key Velasco, yung tinatawag naman natin na classic, yung Severo Classic. Sa kanya yung mga owner type Jeep na stainless, pero yung mga FPJ style, sa kanya yung makikita yon, sa kanya kayo makakapagpagawa ng ganon. Kaya kung labanan lang din ng car show mga boss, hindi magpapahuli ang owner type Jeep. Maraming owner type Jeep ngayon ang palaban, tulad yung mga nasa picture na yan. Tapos kung gusto niyo panoorin yung mga malulupit na gawa ni Sir Edward, panoorin niyo rin yung mga video ko tungkol sa Tamiya owner type Jeep. So last reason ko mga boss, bakit mahal na mahal ko ang owner type Jeep,
Simple lang. Pinanganak si Jeep Doctor because of the owner type Jeep, mga boss. Sa kanya ako natuto sa lahat ng bagay. So kung wala ang owner type Jeep ko na to, wala kayong Jeep Doctor na napapanood ngayon. Siyempre hindi pwedeng matapos ang ating video, mga boss, nang wala tayong shoutout. So shoutout nga pala kay Sir Windel Altubar from Tuburan, Cebu, Sir Red Madlang Bayan from Naik, Cavite, Ronil Centeno from Tondo, Angelo Quincy Dulap and Angelito Dulap from Morong, Rizal. Tapos Rosemary Gonzales, Fabs Gaudia from La Union, Alfredo Florencio Jr. from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, Alvin Cada, Darwino Dalisay, My Migs TV, King Jeff from Cuenca, Batangas, Hey Joe, Virgin Anda Bohol, from Ronel Haspe, Kenzo Martinez, Rudy Dulay, Edward Jaime of Zamboanga del Sur, Babs Bueno, Mark J. Santos, Jano Workshop, Ronnie Potistad, Jerbil Alayon, 3 Knowledge 3, Blue Cool, and then si Ident Kun YT. Panoorin nyo yung next video ko, mga boss. So sa video na to, sinabi ko sa inyo yung top reasons kung bakit gusto ko ng owner type Jeep. Sa video na ngayon, mga boss, sasabihin ko naman sa inyo why I hate owner type Jeeps. Maraming salamat sa panonood, mga boss.